Kisa pangalan to. Ako si Loida Luis. Nairadyo nagtingog, Ma'am Luida, unsang istasyon na? Siyempre, DXDC 621. Di basta-basta yan. Ready na ba tayo sa Mang Lloyds? Ready na, sir. 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan, hahawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Og tungod na Loida, dawat ang atong gift pack kagikan sa DXDC Area Mandabaw. Una-una to kasama ang red wine. Oh, gisunod na to radyo man ini ang ato ang gift pack para ngadto sa pamilyang Luis. Ako invite ang akong mga silingan nga paminaw mo sa DXDC para sa sunod kamo na sab ang masakpan nila nga maminaw sa ilahang istasyon. Daghan kayong salamat DXDC 621. Kauban si Radyo Man na ay ginita. Ako ni Radyo Man Dudong Rin Lubosbog sa ato ngayong bagong kaon panalo ka, Tatak Arimen.